Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Crisanto. Taong 1963. Capiz. Panahon ng Hapon noong ipinanganak si Crisanto. Ang kanyang ama ay isang magsasaka, samantalang ang kanyang ina ay isang tagahabi ng mga patadyong. Masasabi na hindi sila mahirap at hindi naman sila mayaman. Simula noong pagkabata niya, madalas siyang nananaginip na nakasakay siya sa isang dambuhalang ibon. Hindi niya alam kung ano ang tawag sa ibong yon. Subalit, tandang-tanda niya ang itsura nito. Ang ibong yon pinuno ay may kulay itim na balahibo. Nagbabaga ang kanyang mga mata at ang kanyang ulo ay kasing laki ng ulo ng tao at ang kanyang pakpak ay halos 2 dipa ang lapad. Maging ang kanyang mga magulang ay hindi alam kung ano ang ibig sabihin ng panaginip niya. Marami na rin silang napagtanungang matatanda, subalit wala ni isa sa mga ito ang nakapagbigay ng malinaw na sagot kung ano ang kahulugan ng panaginip ni Crisanto. Isang araw, habang gumagawa ng ritual sa pag-aani ang kanyang mga magulang at ilang mga kamag-anak, si Crisanto naman ay abala sa panghuhuli ng mga tutubi. Nasa kalagitnaan siya ng paghahabol ng tutubi nang sa hindi niya inaasahan ay natisod siya. Ilang segundo siyang nasa ganoong sitwasyon nang may isang matanda ang lumapit sa kanya at inalalayan siyang makatayo. Nang makatayo na nga siya, ay nagpasalamat si Crisanto at tatakbo na sana ulit siya upang ipagpatuloy ang kanyang paghuhuli ng tutubi. Ngunit natigilan ng bata nang magwika ang matanda. Sinabi nito ang patungkol sa madalas na nagiging panaginip niya. Hindi makapaniwala si Crisanto na alam ng matanda ang kanyang madalas na napapanaginipan. Dahil dito, nagtanong siya kung bakit alam nun ang tungkol sa paulit-ulit niyang bungang tulog. Napangiti naman agad ang matanda at nagwika sa kanya ng parangkutan. At kaya niyang masagot kung ano ang ibig sabihin ng panaginip ni Crisanto. Naintriga naman ang bata at bahagyaring namangha, kaya nagtanong siya rito kung ano ang nais ipahiwatig nun. Hindi naman nag-atubili ang matanda at agad siyang nagwika. Nakaguhit na sa palad mo na ikaw ay magiging tagapaslang ng aswang. Hindi mo matatakasan ang iyong kapalaran, subalit bago ka bawian ng buhay, ay iisa ka na rin sa kanila. Nanginig ang buong katawan ni Crisanto dahil sa kanyang nalaman. Hindi niya alam kung ano ang kanyang itutugon sa matanda. Nagpasalamat na lang siya rito at nang magsasalita pa sana siya, bigla siyang tinawag ng kanyang ina. Dahil dito, naiwaglit niya ang kanyang paningin sa nagpakilalang parangkutan. Nang muli niyang ibalik ang pansin niya rito, napakunot-noo siya dahil biglaan itong nawala. Sa pag-aakalang ine-engkanto siya, tumakbo siya patungo sa kanyang ina. Tinanong niya pa ito kung may nakita ba siyang matanda na nakausap nito, pero umiling lang ang nanay ni Crisanto. Sinabi na lamang nito na nag-iimahe na lang ang bata, kaya niyaya na lamang nito ang kanyang anak para kumain. Subalit, hanggang sa kumakain na siya, hindi pa rin nawaglit sa isipan niya ang patungkol sa kahulugan ng kanyang naging panaginip at maging sa sinabi ng matandang nakausap niya.
Kinagabihan, saktong pagkahiga niya, agad siyang dinalaw ng antok. Wala na siyang nagawa kung hindi ang magpatinaod sa kanyang nararamdaman. Tuluyan siyang nakatulog, ngunit nasa kahimbingan siya nang muli siyang managinip. Nakasakay siya sa likod ng isang dambuhalang ibon at sa hindi niya inaasahan, inihulog siya nito. Napasigaw ng malakas si Crisanto at alam niyang madudurog ang kanyang katawan kapag bumagsak siya sa lupa. Pero bago pa man mangyari ang bagay na yon, tuluyan na siyang nagising. Humahango si Crisanto at sobrang bilis ng kabog ng kanyang dibdib. Pakiramdam niya ay totoong-totoo ang panaginip niya. Minabuti na lang niyang tumungo sa kusina at kumuha ng maiinom na tubig. Matapos nun, muli siyang bumalik sa kanyang higaan at ipinagpatuloy ang kanyang pagtulog. Dahil sa antok niya, ay muli siyang nakaidlip. Ang gabing yun, ang huling beses na napanaginipan niya yon. Hanggang sa lumipas ang mga taon, tuluyan na rin siyang naging binata at naiwaglit na rin ni Crisanto sa kanyang isipan ang yaong bangungot. Naging abala siya sa pagtulong sa kanyang mga magulang na mga matatanda na. Isang hapon, habang abala siya sa paglalagay ng mga panakot sa uwak sa gitna ng palayan, may nakita siyang isang matanda na nakatayo at nakamasid sa kanya. Hindi niya nagawang aninagin ang itsura nito dahil nakatayo siya malapit sa kanluran. Nang mapansin ni Crisanto na kinakawayan siya nito, minabuti niyang tapusin ang paglalagay niya ng panakot sa uwak at naglakad palapit sa matanda. Habang naglalakad siya, palakas din ang palakas ang kabog ng kanyang puso. Noong medyo malapit na siya ay nagawa ng maaninag ni Crisanto ang itsura ng naturang matanda. Mas lalo pa siyang kinabahan nang mawari niyang yon ang parangkutan na nagbibigay kahulugan sa kanyang panaginip. Subalit, dahil naisip niyang baka may importanteng kailangan ito, minabuti niyang bilisan ang paglalakad papalapit doon. Nang makalapit na siya, sinabi nito kay Crisanto na may ibibigay ito sa kanya, ngunit hindi pa yon ang tamang pagkakataon. Nagtanong pa ang binata kung ano ang ibibigay nito sa kanya, pero napangiti lang ang matanda. Bibigyan kita ng bertud na magiging higit ka sa isang tao. Kapangyarihang itinatakwil ng iba, pero mas inaasam ng nakararami. Sambit ng parangkutan. Napakunot noo si Crisanto dahil sa winika nito at nagtanong ulit siya kung ano ang ibig sabihin ng parangkutan. Ngunit napangiti lang yon at nagsimulang maglakad. Sinundan siya ng tingin ni Crisanto, pero magkahalong mangha at kilabot ang kanyang naramdaman dahil sa isang pagkisap ng kanyang mga mata. Malayo na ang distansya nito sa kanya. Noong wala na ang matanda, napaisip siya kung ano ang ibig tukuyin nun. Habang nasa ganun siyang estado, unti-unti siyang nakakaramdam ng takot. Subalit, nawala kaagad yon nang mapansin niyang malapit ng dumilim. Dahil dito, minabuti niyang umuwi na lamang sa kanilang bahay. Pagkauwi niya, nakaramdam kaagad ng matinding pagod si Crisanto. Dahil dito, napagpasyahan niyang matulog na muna. Nasa kahimbingan siya ng kanyang pagtulog nang bigla siyang maalimpungatan. Iginagala niya ang kanyang paningin sa buong silid niya at gano'n na lang ang kanyang gulat nang makita niya ang parangkutan
na nagbibigay kahulugan sa kanyang panaginip. Nakangiti ito habang naglalakad papalapit sa kanya. Noong nasa tapat na ito ni Crisanto, may kung ano-ano siyang sinabi na hindi naman nauunawaan ng binata. Pagkatapos nitong magwika, tila kusang bumuka ang mga bibig ni Crisanto. Ibinuka rin ng matanda ang kanyang bibig at mula roon parang may kung anong bilugang bagay ang lumabas. Bago pa man siya makagalaw, sa hindi niya inaasahan, lumipat sa kanya ang malamutyang bagay. Sinubukan niyang pigilan ang kanyang sarili na lunukin ng bagay na yon, ngunit mabilis nang dumausdos papaibaba sa kanyang lalamunan ang naturang bagay. Napasakal pa si Crisanto sa kanyang sarili, pero dahil sa kanyang ginawa, biglaan siyang napabalikwas ng bangon. Agad siyang napakunot noo dahil malakas ang pakiramdam niyang hindi panaginip ang naging karanasan niyang yun. Habang nakaupo siya sa kanyang higaan, nakaramdam siya ng hapdi sa kanyang sikmura. Dahil dito, naalala niyang hindi pa pala siya nakakapaghapunan. Minabuti niyang lumabas sa kanyang silid at dumiretso sa kusina upang kumain. Nasa kalagitnaan siya ng kanyang paghahapunan nang may marinig siyang pagaspas ng pakpak na biglang dumaan sa labas ng kanilang bintana. Agad namang napatayo si Crisanto at sumilip doon. Saktong pagsilip niya, naabutan niyang may lumilipad papalayo. Malapaniki ang pakpak nun at ang kanyang katawan ay katulad ng isang tao. Puno siya ng balahibo kaya mas naging kumbinsido si Crisanto na aswang ang dumaan. Dahil sa labis na pagtataka niya, nagmadali siyang lumabas sa kanilang bahay. Iniwan niya ang kanyang pagkain sa hapag at sinubukang sundan ang lumilipad na nilalang. Ganun na lang ang kanyang gulat nang malaman niyang patungo yon sa isa nilang kanayon na nagdadalang tao. Lumakas ang kutob ni Crisanto na isang aswang ang lumilipad, kaya nagsimula siyang kilabutan. Alam niyang sa tanang buhay niya, yon ang unang beses na makakita siya ng ganoong nilalang. Subalit, sa halip na magpadaig sa kanyang takot, mas lalo pa siyang naging kuryoso. Sinundan niya ang aswang at naging tama ang kanyang kutob. Dumapo ito sa bubong ng bahay kung saan nakatira ang buntis nilang kanayon. Napatanong na lang si Crisanto sa kanyang sarili kung ano ang mainam niyang gawin. Nais niyang sumigaw para gisingin ang mga taong nasa loob ng bahay roon, ngunit akmang sisigaw pa lang sana siya nang mapatitig sa kanyang kinaroroonan ang nilalang. Umangil ito at ipinakita ang kanyang mga pangil. Pagkatapos nun, ibinuka nito ang kanyang pakpak. Bago pa man makakuha ng kung anong panlaban si Crisanto, mabilis na lumapit sa kanya ang aswang at dinagit siya tsaka dinala sa itaas. Sinubukan niyang sumigaw subalit walang tinig na namumutawi sa kanyang bibig. Nung mga sandaling yon, naalala niya ang naging panaginip niya at maging ang sinabi ng matanda sa kanya. Dahil dito, sinubukan niyang magpumiglas mula roon. Inabot niya ang leeg nito at sinusubukang sakalin kahit pa naalanganin ang kanyang sitwasyon. Nang magawa niyang masakal ito, nagpagewang-gewang ito sa ere at sa hindi inaasahan ni Crisanto, pareho silang bumagsak sa lupa. Saktong pagkabagsak niya, doon niya napansin na hindi man lang siya nakaramdam ng sakit. Sinubukan ng aswang na iangat ang kanyang sarili at nang magawa na niya ito, napatitig siya ng mabalasik kay Crisanto. Umangil ito sa binata habang inihahanda nito ang kanyang sarili.
Nung mga panahong ito, nakaramdam ng kakaibang puwersa sa kanyang loob si Crisanto. Tila may kung anong tumutulak sa kanya para magalit at sa hindi niya inaasahan, umangil na rin siya habang nakatitig sa kalaban niya. Agad na nagtaka si Crisanto kung bakit nagawa niya ang umangil. Sinubukan niyang tingnan ang kanyang paligid kung may ibang gumawa nun, subalit kapansin-pansin na tila nagiging iba ang kulay ng paligid niya. Kahit medyo madilim ang kapaligiran, naging klaro yon sa paningin ng binata. Saktong igagala na niya ang kanyang paningin sa paligid nang sugurin siya ng aswang. Nagawa namang makailag kaagad ni Crisanto at bago pa man tuluyang makalapit ang nilalang, nilundagan na niya ito. Nagawa niyang hawakan sa isang pakpak ang ibon, kaya hindi ito kaagad nakagalaw. Hindi na rin nag-aksaya ng kanyang panahon si Crisanto at binali niya ang pakpak ng nilalang. Isang malakas na sigaw ang ginawa nito. Sinubukan niyang kagatin sa leeg si Crisanto, subalit bago pa man niya magawa yon, dinukot na ng binata ang puso nito. Agad na itinapon ni Crisanto ang pusong yon at hinayaan itong nakahandusay sa lupa. Wala ng buhay at dilat na dilat ang mga mata. Noong nakita ni Crisanto ang duguan niyang kamay, nagtaka siya kung ano ang kanyang ginawa. At nang mapansin niya ang isang lalaki na wala ng buhay, bigla naman siyang nagkaroon ng kutob. Dulot ng konsensya niya, mabilis na tumakbo patungo sa ilog si Crisanto. Nung naroroon na siya, naglinis siya ng katawan at napagpasyahang bumalik sa kanilang bahay. Minabuti niyang pumasok na lang sa kanyang silid at itulog na lang ang lahat ng kanyang iniisip. Kinabukasan, umugong ang balita patungkol sa aswang na napatay sa labas ng bahay ng buntis. Naging palaisipan sa lahat ng tao kung sino ang may gawa nun. Ang mga tao ay nababahala na rin dahil hindi nila alam kung isang kakampi ba o kaaway ang pumaslang sa aswang na yon. Sa pagdaan ng mga araw, naging tahimik na rin ang baryo ni Crisanto. Subalit habang tumatagal ay napansin na rin ng kanyang mga magulang ang kanyang pag-iba. Madalas nang naging mapag-isa si Crisanto at mas umigting pa ang pagiging sensitibo ng kanyang pandama, lalo na kapag sumasapit ang dilim. Isang gabi, habang nakadungaw sa bintana at nagpapaantok, nakarinig ng malakas na sigaw si Crisanto. Batid niyang nanghihingi yun ng tulong, kaya kinuha niya ang kanyang itak at walang pagdadalawang isip siyang lumundag sa bintana. Sa pagkakalapag niya sa lupa, agad siyang tumakbo ng mabilis upang hagilapin kung saan nagmumula ang narinig niyang sigaw. Habang tumatakbo, napapansin niyang hindi man lang siya nakakaramdam ng pagod. Dahil doon, naniwala na siya sa kung anumang sinabi sa kanya ng matanda. Makaraan ng ilang sandaling paghagilap sa pinagmumula ng sigaw, natuntun niya yon. Ganun na lang ang gulat niya nang makitang isang buntis ang naroroon na pinaliligiran ng 3 naglalakihang mga aso. Nagbabaga ang mga mata ng mga ito, nagsisitayuan ang kanilang mga balahibo at naglalaway ng malapot. "Layuan niyo ang babaeng yan at ako ang kaharapin ninyo!" Halos mapatakik na ng kanyang ilong si Crisanto dahil nanuyot sa kanyang pang-amoy ang malansang samyo ng mga aswang. Napalingon sa kanya ang 3 aso. Ngumisi ang mga ito at ipinakita ang kanilang mga matatalim na pangil. Subalit sa halip na matakot,
nakaramdam ng pananabik si Crisanto na labanan sila. Dahil hindi pa rin sila umaalis sa paligid ng babae, dumampot na ng bato si Crisanto at binato ang isa sa kanila. Napaangil silang lahat at humarap sa kanya. Nang makita ng binata na nasa kanya na ang atensyon ng tatlo, sinabihan niya ang buntis na magpatuloy na sa kanyang paglalakad pauwi. Dagdag pa niya, sumigaw lamang ito kung may aswang panghaharang sa kanyang daraanan. Mangiyak-ngiyak na nagpasalamat sa kanya ang buntis at noon din, mabilis itong naglakad papalayo. Hahabulin pa sana ng isang aso ang babae, subalit mabilis siyang nilapitan ni Crisanto. Tatagain sana niya ito pero sa hindi niya inaasahan, nilundagan siya ng 2 pang dambuhalang aso. Nabuwal siya sa lupa at nabitawan niya ang kanyang itak. Sinubukan niyang umalis sa ilalim ng 2 aswang, ngunit hanggang sa tumulong na rin ang isa pang kasama ng mga yon, ay nanatiling nasa ganoong posisyon si Crisanto. "Hinahamon niyo talaga ako, ha?" wika niya. Humugot siya ng kanyang lakas dahil nararamdaman niyang unti-unti na namang nagbabago ang kanyang anyo. Gulat na gulat sila nang makita nilang nagbabaga rin ang mga mata ng lalaki. Ang kanyang mga kamay ay napuno na ng mga balahibo at mas nag-ibayo ang kanyang lakas. Dahil nasa ilalim siya, pinilit ni Crisanto na itulak ang 3 aswang hanggang sa tumilapon sila. Agad na rin siyang napabangon at nang makita niyang nakaharap na sila sa kanya, ay inihanda na rin niya ang kanyang sarili. Habang pinagmamasdan niya ang 3, animoy nagiging kalkulado niya ang kanilang bilis sa paggalaw. Dahil dito, nang muling tumakbo ang mga ito para sugurin siya, sinalubong na rin sila ni Crisanto. Saktong pagkalundag ng isang aso, inabangan yon ng binata. Pagkalapit ng nilalang sa kanya, sinuntok niya ito at tinamaan ang nilalang sa kanyang panga. Bago pa man ito bumagsak sa lupa, hinawakan ni Crisanto ang isa sa mga paa nito sa unahan at ibinalibag sa iba niyang mga kasama. Bumagsak ang aswang sa kasama niya, kaya pareho silang nabuwal. Samantala ang isa naman, pagkakita niya ng ginawa ni Crisanto, napaangil ito at mabilis ding tumakbo para sugurin ang lalaki. Nakita ni Crisanto na papalapit ito, kaya sumugod na rin ito sa aso. Nang ilang dipa na lamang ang layo niya rito, sinalubong niya ito at sinipa sa tiyan. Tumilapon ito sa hindi kalayuan pero agad ding napabangon. Akmang lalapitan na sana ulit ni Crisanto ang nilalang nang makarinig siya ng pag-angil sa kanyang likuran. Halos mapaigtad sa gulat ang lalaki nang makita niya ang 2 dambuhalang aso na nakangisi at naghahanda para sumugod sa kanya. Sakto namang ibinaling niya ang kanyang pansin sa 2 nang lumusob ito sa kanya. Alam ni Crisanto na aatake ang mga yon, kaya mabilis siyang gumulong para makaiwas. Saktong pagkalapit ng 2 sa unang pwesto ng lalaki, mabilis namang gumapang si Crisanto para kunin ang tumilapon niyang itak. Nang makuha na niya ang itak niya, ibinaling niya ang pansin sa 2 aso. Kita niyang mas naging mabalasig ang kanilang itsura, kaya alam ng binata na kinakailangan niyang mapatay silang lahat. "Hindi ako papayag na may iba pang buntis kayong mabiktima." Mabilis siyang tumakbo para sumugod sa mga aswang. Hindi naman natinag ang mga yan at sumalubong ang mga ito kay Crisanto.
Nung mga panahong yon ay naramdaman na ng binata na mas lalo pang nag-ibayo ang kanyang lakas. Noong makita niyang malapit na silang magkasalubong ng mga aswang, inihanda niya ang kanyang itak. Pagkalapit ng mga nilalang sa kanya, agad niyang tinaga ang isa sa kanila. Dahil nakabuelaw si Crisanto at dahil na rin sa kanyang lakas, nagawa niyang mapugutan ng ulo ang isa sa kanila. Ang isa naman ay nasugatan sa bandang leeg, kaya natigilan. Noong makita ni Crisanto na biglang napahinto yun, mabilis niya rin itong tinaga. Subalit, nagawa nito ang makailag. Muli pa niya sanang tatagain ito, ngunit sinugod siya ng isa pang kasama nun mula sa kanyang likuran. Sa kabutihang palad, nagawa ni Crisanto ang makaatras, kaya hindi yon naituloy ang kanyang binabalak. Napailing siya at nakaramdam ng galit sa nilalang dahil sa ginawa nito. "Sumugod ka sa akin ng harapan! Huwag kang maging traidor!" sigaw niya. Ngumisi lang sa kanya ang aswang at lumapit sa kasama nito. Napamura na lang ulit si Crisanto dahil doon. Walang ano-ano, biglang nagpalit ng mga anyo ang mga ito at naging mga mabalahibong tao, kaya minabuti ni Crisanto na muling bitawan ang kanyang itak. Naisipan niyang labanan ng mga ito ng mano-mano. Napatitig naman sa isa't isa ang mga nilalang at animoy natutuwang wala ng hawak na itak ang lalaki. Napatiimbagang si Crisanto at inihanda ang kanyang sarili. Sa isang kisap ng kanyang mga mata, mabilis na sumugod ang dalawa sa kanya. Sakto namang pagkasunggab ng isa pa sa kanya, sinubukan niya itong hawakan sa ulo. Walang agam-agam na ibinalibagyo ng lalaki, kaya tumilapon ito sa hindi kalayuan. Saktong pagkabagsak nito, sumugod na rin ang isa pa kay Crisanto. Nagawa nitong maitulak ang lalaki na naging rason para mapahandusay sa lupa si Crisanto. Sinubukan ng aswang na wakwakin ang kanyang tiyan, subalit sa halip na mataranta, sinubukan naman ni Crisanto na durugin ang mga mata nito. Hindi yun inaasahan ng kalaban ni Crisanto, kaya hindi siya nakapalag. Noon din, dinurog ng lalaki ang mga mata ng aswang. Pagkahiyaw nun, dinukot din ng binata ang puso nito. Dahil doon, unti-unting nawala ang tinig ng nilalang hanggang sa nanatili na lamang siyang nakanganga. Dahil alam ni Crisanto na wala ng buhay ang aswang, itinulak niya ito at umalis siya sa ilalim nito. Akmang dadamputin na sana nito ang kanyang itak nang makarinig siya ng sigaw ng isang babae. Agad siyang kinutuba ng hindi maganda at naalala niya ang buntis na niligtas niya. Dahil dito, pinakiramdaman niya kung saan banda nang gagaling ang sigaw nito at nang mawari niya ang lokasyon, tuluyan niyang dinampot ang kanyang itak at pagkatapos tumakbo siya ng mabilis para matagpuan agad niya ang buntis. Habang papalapit siya ng papalapit sa pinanggagalingan ng sigaw, nakaamoy siya ng malansa at parang dumi ng manok. Alam ni Crisanto na hindi lamang iisang aswang ang naroroon, kaya inihanda niya ang kanyang sarili. Saktong natanaw na niya ang buntis na babae nang mabilis itong sinugod ng dalawang aswang. Dahil alam ni Crisanto na desperado ang mga iyon na makuha ang sanggol sa sinapupunan ng buntis, sinubukan niyang agawin ang atensyon ng mga ito. Subalit, nang mawari niyang tila binaliwala lamang siya ng mga nilalang, walang pagdadalawang isip niyang itinapon ang kanyang itak at ganun na lamang ang pagsigaw ng babaeng buntis nang lumapat sa kanyang katawan ang pugot na ulo ng isang aswang.
Maging si Crisanto ay hindi inakala na magagawa niya ang ganoong bagay. Dahil sa nangyari, natigil din ito sa kung anumang ginagawa niya sa buntis. Ibinaling nito ang kanyang pansin kay Crisanto na nakahanda na sa kung anumang gagawin ng aswang. Kita ng lalaki ang matinding galit ng natitirang kalaban niya. Tumayo ito at humarap sa kanya at sa isang pagkisap ng kanyang mga mata, mabilis itong sumugod. Tumakbo na rin si Crisanto at nang medyo malapit na siya roon, lumundag siya at mabilis na sinunggaban ito. Dahil dito, sinubukan siyang sagpangin ng aswang. Ngunit nang mapansin niyang tila hindi gaanong malakas yun, sinubukan niyang sakalin ito at itulak ng palayo sa kanyang leeg. Nung magawa ito ni Crisanto, buong lakas niyang ibinagsak sa lupa ang katawan ng kinakalaban niya. Sinubukang manlaban ng nilalang kay Crisanto, subalit tila hindi nito kaya ang lakas ng lalaki. Noon din, inapakan ni Crisanto ang ulo nito. Mabilis naman yung nagpumiglas. Sinubukan pa nitong kagati ng paa ng lalaki, ngunit walang pagdadalawang isip na inapakan ng binata ang bunganga nito. Hindi yun inaasahan ng kalaban ni Crisanto, kaya bago pa ito makagawa ng hakbang para maiwasan ang ganoong pangyayari, tuluyan ng nalagas ang kanyang mga ngipin. Inakala ni Crisanto na tuluyan na niyang matatalo ang nilalang, pero nang aapakan na sana niya ang ulo nito, bigla itong nakaalis sa kanyang pwesto. Halos hindi makapaniwala si Crisanto dahil mula sa ganoong pwesto, nakita niyang nagawa nun ang makatayo kaagad. Lalo pang nasindak ang binata nang sinakal siya nito at ang mga kuko ng aswang ay sumusugat sa leeg niya. Pakiramdam niya, habang patagal ng patagal, mas lumalalim ang sugat sa leeg niya. Sinubukan niya ring kumawala sa pagkakasakal nun, ngunit tila mas nagiging malakas ang aswang. Nagsisi si Crisanto kung bakit siya nagkumpiyansa na mahina ang kalaban niya. Bago pa tuluyang mawala ng ulirat si Crisanto dahil sa pagkakasakal ng aswang, nawari niyang iniangat siya nito at ibinalibag. Nakaramdam siya ng sakit noong tumilapon siya, subalit dahil nang hihina na siya, tuluyan na siyang nawala ng malay. Nagising na lamang siya nang sa hindi niya inaasahan ay nakaramdam siya ng kung anong mainit na likidong tumutulo sa bandang dibdib niya. Pagmulat ni Crisanto ng kanyang mga mata, ganun na lang ang kanyang gulat nang makita ang nilalang na nakangisi at naglalaway habang tinititigan siya nito sa kanyang tiyan. Alam ni Crisanto kung ano ang nais gawin nun, kaya sinubukan niyang gumalaw. Ngunit dahil hinang-hina siya, wala siyang nagawa kundi ang hayaan na muna ito. Nang saktong lumapat na ang kamay ng aswang sa kanyang tiyan at nang maramdaman niya ang hapdi, biglang napaisip si Crisanto na hindi siya dapat mamatay. Habang nasa ganoong sitwasyon siya, naalala niya ang sinabi sa kanya ng matanda. Dahil dito, nagkaroon siya ng lakas ng loob. Mabilis siyang napaupo. Nagulat naman ang nilalang dahil inaasahan nitong hinang-hina na si Crisanto. Bago pa man ito matuloy ang kung anumang binabalak niya, sinakal ito ng binata gamit ang kanyang buong lakas. Napasinghap ito at naghabol ng hininga, subalit mas lalo pang hinigpitan ni Crisanto ang kanyang pagkakasakal sa aswang hanggang sa makita niyang namumulagat na ang mga mata nito at nakalabas ang kanyang dila. Di naglaon, napansin ni Crisanto na hindi na nga gumagalaw ito o kahit manlaban lang sa kanyang ginagawa. Dahil dito, binitawan niya ito at pinagmasdan kung ano ang susunod na mangyayari.
Nang tuluyan na niyang mabitawan ay hindi na gumagalaw ang nilalang, kaya doon niya napagtanto na binawian na ito ng buhay. Upang makasiguro na hindi na ulit yon mabubuhay at hindi na makakagawa ng masama sa ibang tao, napagpasyahan ni Crisanto na kunin ang kanyang itak. Pagkatapos niyang makuha yon, bumalik siya sa kinaroroonan ng pinaslang niya na nandidilat pa rin ang mga mata habang nakalabas ang dila. Walang pagdadalawang isip niyang pinugutan ito ng ulo. Napamura pa si Crisanto, tsaka niya napagpasyahan na itapon ang ulo nun. Pagkatapos niyang gawin yon, ay lumapit siya sa babaeng buntis at sinabi na hindi na siya dapat matakot pa dahil namatay na ang mga aswang na nagnanais na makuha ang sanggol na nasa kanyang sinapupunan. Humagulgol na lamang ang babae at nagpasalamat kay Crisanto dahil niligtas siya nito. Upang masigurong ligtas na ang babae, ay pinili ng binata na ihatid na lamang ito sa kanilang bahay. Nang magawa na niya ang bagay na yon, hindi siya nag-aksaya ng oras at minabuting maglakad na kaagad papauwi. Hanggang sa mga panahong yon, ay hindi niya maisip kung paano niya nagawa ang mga bagay na kailan may hindi niya mawawari na kaya niya at maging ang kung anumang mangyayari sa susunod dahil sa unti-unti na siyang nagiging ganap na aswang. Habang nasa ganoong kalagayan siya, ay muli niyang naalala ang mga sinabi ng matanda at doon niya napagtanto na marahil ay hindi na niya kayang takasan ang pagiging aswang na siyang naging laman ng panaginip niya mula pagkabata. Nagsimula ring mapagpasapasahan ang kwento na ito at naging sikat itong kwento para pampatulog sa mga bata. Minsan nga, may mga batang humihiling sa kanilang mga magulang na ikwento ulit ang tungkol kay Crisanto at ang kanyang panaginip na higanteng ibon. Okay. Opinion ko sa kwento. Tanungin ko lang yung mga taga-copies, lalo na yung mga kabataan ng panahong 1963. Sobrang tagal na nito, no? Kayo ba narinig nyo na yung kwento nito ni Crisanto? Yung tungkol nga sa nakaguhit sa palad niya na pagiging isang aswang, pero hindi naman negative, no? Kasi tumutulong siya sa mga tao sa ngayon. Kasi nga, hindi pa siya 100% na aswang. Sa kwento kasi natin na to, parang ano pa lang siya parang papunta pa lang siya dun sa pagiging wild na aswang. So, hindi natin alam kung kakain ba siya ng tao o papatay siya para sa tao, iinom ng dugo ng tao, kakain ng buhay na hayop, yung mga sariwang laman, o kung ano man. Kasi hindi na nasundan nga yung kwento, di ba? Parang pinutol na dun, tapos, yun nga, napagpasapasahan yung kwento, naging pampatulog ng mga bata nung panahong 1963. Yun yung pampatulog nilang kwento mula sa mga magulang nila. Ako, hindi ako familiar sa kwento na to Pero baka meron sa inyo dyan taga-copies na sobrang pamilyar sa kwento na to. Magiging malaking tulong yun kapag nag-comment kayo sa baba para pagpapatunay na rin, no? Iba kasi kapag meron talaga tayong testigo o yung mga magpapatunay. Pero dito sa kwento ni Crisanto, medyo nakakatakot lang din Kasi oo nga, nakokontrol mo pa sa simula. Kita mo, maski siya sa sarili niya, hindi niya alam na nagagawa niya yung mga bagay na yan paano pa kaya pag lumalim na ng lumalim yung bertud sa loob ng katawan niya? Ano kayang mangyayari? Di ba? Well, alam ko kayo, marami rin kayong tanong sa kwento na to. Kasi after nun, nung pagtulong niya dun sa buntis, isang tao pa lang naman yung natutulungan niya, tutulong pa kaya siya sa mga susunod na nangangailangan ng tulong niya? Di ba? Yun yung pinakamalaking question mark para sa kwento natin na to. Pero overall, ang ganda ng kwento, punong-puno ng aksyon, napaliwanag naman bawat detalye. Pero yun pa rin iba pa rin kasi kapag may backstory tayo tsaka after nitong kwento. Kumbaga, 3 episodes para
masatisfy tayo. Pero isa lang eh. Kaya, kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.